next to Yudha. However, we're able to overtake it. At ngayon, papunta na tayo sa Don Salvador. I don't know if this is already part of the Don Salvador. We're at the foothill. Dito Alex, Don Salvador. dito Alex mamaya. Dito Alex sabi ko mag-atras. I-neutral ko dito ha. Ah, yun ba? Dito, market to eh. Diba? Oo. Pero, Market to siya. pero kung naka-neutral siya, Neutral siya, ka-akit o, kita mo? O, yun o. dito mo? Hinahatak siya o. Oo, bakit? Bakit gano'n? Umatras tayo ah. Oo ay, sabi ko eh, neutral ko eh. Ano ang nangyayari dito? Ito Kasi nangyari to. neutral naman Ay, yung ano. neutral to. Oh, neutral to. O, lagyan mo neutral. Ba't umaatras, no? Oo, di ko mababa tayo. O, yun ang sabi ko sa'yo. May mahiwaga talaga dito na nangyayari. Akit siya. Right. So it's good that we have here. Diba, kita mo? Yes. May mahiwaga. Mahiwagang nangyayari dun sa... So there is certainly scientific explanation. And I think I was able to watch one of the episodes of one of the programs of TV station wherein they were able to feature the mystery behind why it is happening. Super lamig, Alex. Yeah, so we can now feel the ambience of the place. Although there is construction going on here, and we are at the. Is this already part of the Don Salvador? Yung ano, Nandito na tayo. sa ano yung tubig yun? Paanan. Yung anong tubig? Pandanon. Pandanon. Ah, Pandanon. Okay. Pandanon. Okay. So there's an ongoing construction here. Maybe they're extending the bridge or they're repairing the bridge. I think they are extending the bridge. Ano ba yun? Pinapalawak nila ngayon yung bridge para mas magandang daanan ng mga public utilities and vehicles dito. Maraming nag-motorcycle dito, mga motorsiklo. And right now we're going up to the mountain, Don Salvador. We're still bikers here, motorcycles here. So dito na tayo? Okay ba? Diba? Wow. Sabi ko sa'yo, patuloy ako dito. Yun. Ganda ng place, ano? Ito yung pinakasikat dito. I was able to pass by here when we joined UNO. We went to Cebu. Just to have the conference there. And of course there's another ongoing construction here. Meron nagko-construct just to make this place more beautiful and more orderly. Very good. Very good. Nasa 18 tayo. Negative? Ah, no. 18 degrees. 18 degrees. Hindi negative. Saan ba yung gauge natin na 18? 18 degrees. Yan siguro. Pero, at
Mag 18 dito? Oo. Abot ng 18. Pag December na, mga 16. Ayos. Bababa na Alex, 26 na lang. Diba? Yun. 26 na lang. Yung ano, Celsius. Yung temperatura. temperatura. Now we are having an overlooking another mountain at the horizon. Wow. Marami-rami naman yung tao dito, ano? Pag weekend, dito lang kayo makulog. So, kailangan talaga yung hangin ng tire mo balance before ka pupunta dito. Oo. Para flat na flat talagang level na level yung walang disruption sa daanan. So, dito kayo nagra-run noon last year? Last year, walang pang pandemic. Okay. At saka naka-run ba kayo doon sa Dumaguete? Papunta? Hindi pa. Hindi pa. Baka Kabangkalan na ito. Walang ka lang. So, ganda talaga ng place natin, ano? Ganda na. Oh, ganda ng mga ambience, view. So, most likely, this could serve as May yung an invitation also to those who are from other places, yung mga turista natin. Pwede na ba silang magbakasyon sa ngayon dito? Hindi pa siguro kasi naka-under GCQ pa tayo. Oo. Pero pag nag-normal, new normal na baka pwede na. Yung GCQ pa tayo. Hanggang katapusan nata yung GCQ. MGCQ. Baka sa November 1 siguro, baka mag MGCQ new, tayo. or ano na tayo. MGCQ na nga. Yun. Pwede na siguro pag nag-M. Ito, bukas na sila eh. Yung mga coffee shop dito dati, close na sila, open na sila. Dahil sa pandemic, close noon. Ngayon, Ngayon, open na. Marami ng mga... Hindi nga halos makakita ako dito. Kasi ang market talaga tayo, ang Elgaris dito. Dito ko sana balak eh. Yun. Kasi gusto ko tingnan yan eh. Makubaw ko dyan, mag-coffee ako dyan. Oo. Dito pwede yun, dito nga. Oo, maganda. Dito. Dito lang. Oo. Lugar ako. No? Ito, oo, maganda. Diyan, yan eh. Ganda na. Ito di picture ko. Oo. Yung daanan Ito natin. yung zipline oh. Zipline. Galing doon sa Salvador, papunta dito. Yan, doon Salvador yan. Yung sa taas. May zipline doon sa taas. Haba. Taas oh. So, Yan, zipline yan. okay. Ganda yan. Oh. Okay. So, definitely this is the place. Don Salvador. Ito na talaga yung place na sinasabi natin. Just to make sure that those who are currently watching our vlog via YouTube, Elgaris Cafe. sponsored by Elgaris Cafe or Cafe, Elgaris Cafe, and shown in Hidlaw-Sadya TV.
Now, Hidlaw-Sadya TV used to have a regular show shown via Channel 14. And since most of the cable TV shows right now, other TV stations and even radio stations are migrating now to Facebook and YouTube. No? Marami na ngayon eh. Ito na yung trend ngayon. Malaking truck ang sumasalubong sa atin. Ngunit okay pa rin at tayo dito sa daanan natin dito. Parang bagyo din, no? Nakasigsag tayo. Zigzag road. And even if you want to go to Dumaguete, you will also have the same, almost the same terrain of road. May mga zigzag pattern. Naalala ko tuloy nung punta kami sa doon sa Maynila. Punta kami sa Zambales. Nakazigzag din yun yung mga daanan doon. Lalo na sa Pangasinan, papunta Zambales. Dumaan kami doon sa Subic. Yes. So it's really a joyride here in Subaru. Blue Subaru. DX ba to? Huh? DX? STI. WRX STI. Okay. And finally, we are having checkpoints here. Check yung mga motorcycles. Pero pinadaanan tayo. Uy, puro VIP eh. Walang bara sa daanan pag VIP. Sports car. Advantage talaga pag motor di naman. Pag motor, di na bara. Oo. Because you're riding a 4M car. So there's of course alam nila nandito si Alex VIP yung pasahero eh. Yun ang ano ng Hidlaw-Sadya TV. Sponsored by Gary's Cafe, El Gary's Cafe, Manbil. sa Manbil Royal. Panukoy, yes. El Gary's Cafe, Manbil Royal, Panukoy. Wow. Ganda ng problema. Ganda, no? Wow, maraming bikers talaga. Yung mga big bikes.
Kasi basa lang ano eh. Dahil sa ulan. Lamig. So, paano natin maiwasan na madulas tong car natin? Ito, walang problema. Walang problema. Kasi kahit sa ice, tatakbo to eh. Yun ba? Oo, kasi based din na naman. Subaru tire kasi to eh. Original ba, no? Oo. Ito kahit sa ice, kasi ito yung number 1 sa Amerika. Sports car. Habang rally. Kaya makikita mo ito sa YouTube sa Amerika. Puro mahal na mahal ito sa mga foreigner. Yung Subaru car. Kasi ito yung hilig nila. Subaru. Halos mga foreigner. Kung hindi lang pandemic ngayon, siguro mas maraming mga turista dito, ano? Oo, dami talang turista. Pag hindi pandemic. Ngayon, pandemic, dami pa rin, oh. Oo. So it's really nice to somehow break a leg. You'll be lucky enough to have to live in this Pali, Alex, country, having this natural resources. At Pag natin ngayon, kita natin. Pali na, Alex, ha? Yes. Ito yung bagyo ng Bacolod. Oo. Little bagyo ng Bacolod ng Philippines to. Located at Negros Occidental. Bacolod City, Negros Occidental. Lasang View. Lasang View. So marami talagang tao, ano? Daming tao. Parang fiesta dito. Weekends Na to. mga ornamental plants. Yung babae, panay. Hindi naman yun, oh. Puta. Parang ready na yun, oh. Okay, we are behind the Suzuki. Ano ba yan? Desire? Yan. Desire. Desire. Suzuki Desire. Desire. Suzuki Grace. Desire. Desire. Suzuki Desire. Desire. Ayos. Napakaganda ng place. Napakalamig. Napakalamig. Nasa 25 tayo ngayon. Yes. Rafa Valley. Mabali na tayo. Andito na tayo sa Rafa Valley. Makikita mo talaga yung mga ulap andun na sa taas. Nag-hover doon sa mga punong kahoy at mga tanim. So, maganda talaga dito. Daming dito, Alex, kapihan, no? Oo. Kusina tao. Kusina ta. Dami. Maraming mga kapihan at saka mga restaurants Oo. dito. Hindi ka nang gutom dito. Yes. Dahil sa Kailangan may pera ka lang. maraming umaakyat dito. Akyat ka doon, Bikers, motorcycle clubs, Hindi ka nakikita ngayon Bicycle sports car ngayon. clubs. Wala nga yun eh. sports car club.